ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming kayang tiisin ang pagmamahal na nararamdaman natin. Mapa, pisikal o emosyonal. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong isakripisyo para sa mga taong mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joanne, 29 years old at isang masugid na tagapakinig dito sa Antipolo. Nasa second year college ako nang makilala ko si Denver. Siya ang first boyfriend ko at first sa lahat ng pwedeng maging first pagdating sa pakikipagrelasyon. Kaya naman sobrang minahal ko talaga siya noon. Nagtatrabaho siya noon sa kantin ng university kung saan ako nag-aaral. Hanggang sa nabuntis niya ako noong nasa third year na ako. Nagalit po ang mga magulang ko kasi panganay ako sa magkakapatid. At ako ang inaasahan nilang tutulong sa kanila sa mga gastusin kapag nakatapos na ako. Kaya naman umalis na lamang ako ng bahay at pinanagutan naman ni Denver ang anak namin. Naalala ko na naiyak pa ako nang sabihin niya sa akin na mahal niya ako at ang magiging anak namin. Kaya hindi niya kami pababayaan kahit na anong mangyari, Papa Dudut. Alikabok pala dito. Oo nga eh. Ang tagal na rin daw kasi walang nakatira dito. Pakilagay mo na nga itong bag dyan sa lamesa, Denver. Kukunin ko lang yung walis sa likod ng pinto para mabawasan yung alikabok sa sahig. Oo, sige, akin na yung bag mo. Ito. Mabuti na lang at may walis tayo na pwedeng magamit sa paglilinis nitong bahay. Kasi mukhang buong araw tayo maglilinis dito eh. Pwede naman kahit bukas na lang tayo maglinis eh. Kahit yung kwarto na lang muna ang unahin natin para komportable ang pahinga natin mamayang gabi. Sige, ito lang namang alikabok sa sahig at sofa yung lilinisin ko eh. Ayan. Medyo okay na tong sahig. Joanne, pasensya ka na. Ha? Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Kasi maliit lang tong bahay na nakuha ko para sa ating dalaw eh. Ano ka ba? Napakaayos nga nitong bahay na kinuha mo para sa atin eh. Sigurado ako na magiging komportable rin ang anak natin kapag sinilang ko na siya. Ay, sana nga, Joanne. Alam ko na hindi magiging madali ang mga susunod na araw natin pero pangako, gagawin ko ang lahat para maging mabuting partner sa'yo at tatay sa magiging anak natin. Ako rin, Denver. Gagawin ko ang lahat para sa inyo ng magiging anak natin. Grabe. Kinakabahan ako na sobrang excited kahit 3 buwan pa lang si baby sa tiyan ko. Pareho lang tayo ng nararamdaman pero mas lamang ang excitement dito sa dibdib ko. Sana talaga lalaki ang maging unang anak natin. Una? Oo, kasi sigurado naman ako nasusundan agad natin yung panganay natin, di ba? Ikaw, Denver, hindi pa nga ako nanganganak eh. Kung ano-ano na kaagad yung sinasabi mo. Hindi, biro lang. Pero syempre, magkokontrol tayo. Kasi ayoko naman na mahirapan tayong dalawa sa mga gawain at gastusin dito sa bahay. Lalo ka na, Joanne. Salamat ha. Kasi palagi mo akong iniisip. Saka hindi ka nagdalawang isip na panagutan yung pinagbubuntis ko. Pinagbubuntis mo na ang magiging anak natin eh. Kaya walang dahilan para magdalawang isip ako na panagutan siya. Natakot kasi talaga ako nung una. Natakot ako na baka... Baka pagtaguan kita, kagaya ng mga naririnig mong drama sa radyo. Baka takasan ko ang responsibilidad ko sa'yo.
Hindi ako ganoon, Joanne. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mula nung araw na sinagot mo ako, mamahalin kita hanggang sa huling araw ng paghinga ko. Promise? Oo, promise. At tutuparin ko lahat ng promise ko sa'yo at sa magiging anak natin. Hindi naman ako materialistic na tao, Papa Dudut. Siguro kasi lumaki rin ako sa simpleng family. Kaya naman sobrang natuwa na ako sa maliit na paupahang bahay na kinuha ni Denver para sa amin. Mura lang daw ang kuha niya doon kasi kamag-anak niya ang may-ari nito. Halos studio type na apartment siya kasi walang kwarto o kahit na anong divider. Mabuti na lang at may ilang furniture doon na pwede naming magamit. May lumang sopa, manipis na kutsyon at may kalan na rin sa kusina. Malaking tulong para sa pagsisimula ng aming pamilya. Naging maselan din ang pagbubuntis ko at pinayuhan ako ng doktor na iwasan ang mabibigat na trabaho. Plano ko pa naman sanang mag-apply ng trabaho para matulungan si Denver sa mga gastusin. Pero ang sabi niya ay mas mahalaga ang kalusugan ko at ng magiging anak namin. At kaya naman daw niyang magtrabaho para sa amin. Pinatunayan niya yon hanggang sa makapanganak ako at masundan pa ng dalawa ang panganay namin. Kaya lang doon din nagsimula na magbago ang ugali niya, Papa Dudut. Inabot ka na naman ng madaling araw sa labas Napasarap kasi yung kwentuhan namin ng mga kasamahan ko sa trabaho Kwentuhan o inuman? Ikaw, asawa ba kita o security guard ng bahay na to? Dami mo sinasabi. Papasukin mo kaya muna ako ng bahay kasi nilalamok na ako dito sa labas Pasok ka na. Anong pagkain natin? Meron ka naman sigurong tinira para sa akin. Ipaghain mo na nga ako kasi nagugutom na talaga ako. Dali. Hindi mo ba nabasa yung text ko kanina? Wala nang bigas at wala na rin akong pambili kahit sitaw man lang. Buti na lang at pinautang ako ni Aling Marta sa tindahan niya ng 1 kilong bigas at dilata. Ito, kumain ka na, Denver. Ano to? Sardinas na naman. Uutang ka na nga lang ng delata. Bakit hindi mo pa ginawang corned beef o luncheon meat man lang? Kasi Ay, nga may nako. utang pa tayong hindi nababayaran kay Aling Marta. Ano naman? Hindi naman natin siya tatakasan. Akin na nga yung kaldero ng kanin. Ito. Bakit naman ang konti nitong kanin na tinira mo sa akin, Joanne? Parang halos tutong na lang to Hindi naman, Denver. Marami pa yung kanin, Nakadalawang subo na nga lang ako kanina Ang bihira, ano ba naman buhay to? Pagod na nga ako sa trabaho. Wala pa akong dadat na maayos na pagkain dito sa bahay. Sa'yo din naman nanggagaling ang lahat ng perang ginagastos ko sa bahay na to. Ha? Ano ibig mo sabihin? Kulang yung perang binibigay ko sa'yo? Hindi naman sa ganon. Ikaw, Joanne, ha? Ha? Aray, Denver, nasasaktan ako. Bitiwan mo nga yung braso ko. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na ako lang ang nagtatrabaho sa bahay na to. Kaya kailangan mong gawan ng paraan na makakain ako ng maayos dito. Ginagawa ko naman ang paraan, Anong paraan tong paghain mo ako ng sardinas para sa hapunan? Buti sana kung hindi ako nagbibigay ng pera sa'yo. Pero Denver, mas lumiit kasi yung binibigay mong pera sa akin. Ha? Nahihirapan na nga akong pagkasyahin yung pera na yun sa mga gastusin dito sa bahay. Ngayon nagre-reklamo ka pa? Aray, Ha? Denver! Yung braso ko! Nasasaktan na talaga ako! Kesa nagre-reklamo ka dyan, Joanne, gawan mo na lang ako ng paraan kung paano ko pagkakasyahin yung perang pinaghihirapan ko sa trabaho. Saan ba kasi napupunta yung ibang pera mo? At bakit kailangan mo pang itanong yan, ha? Ha? Ano bang akala mo? Winawaldas ko sarili kong pera? Pasalamat ka nga, binubuhay ko pa kayo ng mga anak mo Kaya tigil-tigilan mo yung pagre-reklamo mo. Ayusin mo ang pagsisilbi mo sa akin, ha?
Papadudot malakas uminom ng alak si Denver. Kahit noong bago pa lamang kami na magkarelasyon. Madalas silang mag-inuman ng mga pinsan o katrabaho niya. Kahit noong nagsasama na kami ay hindi pwedeng wala silang weekling inuman session ng mga katrabaho niya. Ang nasa isip ko noon ay ayos lang naman sa akin kasi pinagpagura naman niya ang perang ginagastos niya doon. Kaya lang po simula nang makapanganak ako ay naging madalas ang pag-uwi niya ng nakakainom at lumala pa yon nang masundan pa ang anak namin. Naging mainitin din ang ulo niya at nabawasan ang halaga ng perang inaabot niya sa akin. Tinis ko po ang lahat noon, pati na ang pananakit niya ng pisikal sa akin. Kinukumbinsi ko na lamang ang sarili ko na wala lang sa sarili si Denver dahil sa spirito ng alak sa tuwing nasasaktan niya ako. Sa tuwing nasisigawan niya ako. Sa tuwing binabaliwala niya ang dating pagmamahal sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, may mga oras na naririnig ng mga kapitbahay ang pag-aaway namin ni Denver. Minsan pa nga ay may pumupunta pang barangay tanod kapag sobrang lakas ng sigaw ko dahil sa pananakit niya sa akin. At kapag pinaghaharap na kami sa barangay office, ni minsan ay hindi ako nagsampa ng kaso laban kay Denver. Kapag kasi nagkakabaranggayan na kami ay humihingi na siya ng tawad sa akin at kaagad ko naman siyang pinapatawad. Ayoko rin kasi talagang masira ang pamilya namin. Mas lalong ayokong mawalan ng tatay ang mga anak ko. Kaya kahit na ilang beses na akong sinasabihan ng mga kapitbahay namin na hiwalayan na si Denver sa tuwing makikita nila ang mga pasa sa mukha at katawan ko. Sinasabi kong hindi ko kaya kasi mahal ko siya at kailangan siya ng mga anak namin. Walang iya ka! Napakawalang iya mo! Joan, ano ba? Baliw ka ba? Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan mo pa ako niloloko, Denver? Tama na, tingilan mo nga yung paghampas mo sa akin. Aray! Napakawalang iya mo! Ano bang ginawa ko sa'yo para nakoin mo ako? Joan, sabi na tumigil ka na eh! Ano bang naging kasalanan ko sa'yo, ha? Ano? Hoy! Hindi talaga titigil yung bunganga mo? Ha? Ah! Sige, sampalin mo pa tong kalibang pisngi ko! Makasakali mabawasan yung sakit na nararamdaman ko dito sa dibdib ko! Ano ba kasi problema mo, Joan? Napapaliw ka na ba? Bakit nagwawala ka ng ganyan? Hindi mo talaga alam kung anong problema ko, ha? Sigurado ka? Ayan! Yung usapan nyo ng kabit mo dyan sa tinatago mong extra na cellphone! Teka, bakit napunta sa'yo to, ha? At kailan ka pa natutong makialam sa mga gamit ko, ha? Hindi ako nakikialam ng mga gamit mo! Naiwan mo yung kagabi sa loob ng pantalon mo na dapat lalabhan to kaninang umaga! Buti nga walang password kaya nabasa ko agad lahat ng landian nyo ng kabat mo! Hindi naman sa akin to eh! At talaga magde-deny ka pa kahit huling-huli ka na, ha? Eh kasi hindi naman talaga sa akin yung lintik na cellphone na yan! Kay Ramon yan, dun sa katrabaho ko! Nakita mo naman, di ba? Kahit anong text sa cellphone na yan, wala kang mababasa na pangalan ko! Wow naman, Denver! Alam mo rin talaga kung anong laman ng mga text message sa cellphone kahit hindi sa'yo, no? Eh kasi nga nakikita kong ginagamit yan ni Ramon. Malamang makikita ko yung mga text nila nung girlfriend niya. Pwede ba, Denver, ha? Mukha akong ginagawang tanga. Joan, sinasabi ko sa'yo yung totoo. Mag-iimbento ka na nga lang ng kwento yung hindi pa ka panipaniwala. Eh kung ayaw mo maniwala, edi wag. Hindi kita pinipilit, Joan. Aminin mo na lang kasi na may ibang babae ka. Na niloloko mo lang ako. Napakawalang iya mo talaga kahit kailan. Napakasama mo!
Joan! Sabi na tumigil ka na! Kapag hindi ka pa tumigil dyan sa pagwawala mo, dadagdagan ko talaga yung pasa dyan sa mukha mo. Papa Dudut, kagaya ng sinabi ko, si Denver ang kauna-unahang lalaking minahal ko. Siya po ang nag-iisang tao noon na pinangarap kong makasama sa panghabang buhay. Sa tuwing nagkakaproblema kami, nag-aaway o kung ano paman, iniisip ko na parte lamang yon ang mga pagsubok ng aming relasyon. Alam ko na mas pinapatatag lang nito ang pundasyon ng pagmamahala naming dalawa. At ang noong akala ko ay kaya ko nang tiisin lahat ng ginagawa sa akin ni Denver para lang manatili kaming buo sa paningin ng mga anak namin. Siguro kakayanin ko yung pagiging lasenggo niya, palasigaw at pananakit sa akin, pero hindi po ang pambababae niya. Kaya naman umalis na ako noon kasama ang mga anak ko. Habang may bahagi ng sarili ko ang umaasa na sana'y sundan niya kami na kahit kailan ay hindi naman po nangyari. Kaya naman pinilit kong kayanin na buhayin mag-isa ang tatlong mga anak ko, Papa Dudut. Sa wakas, makakapag-lunch na rin ako. Ay, grabe, gutom na gutom ako ngayon. Kung bakit pa kasi ang daming absent, kaya lahat kami required mag-overtime. Hi, John. Oh, Abet! Pwede bang makishare ng table? Dami kasing tao ngayon dito sa kantin eh. Wala na halos bakanting table. Okay, sige. Late ka na rin palang nakapag-lunch break, no? Oo, required daw kasing mag-overtime ng 1 oras bago yung lunch break eh. Ang dami rin kasing absent ngayon eh. Kaya kailangan natin halos doblehin ang oras natin dito sa trabaho. Karamihan yata sa mga absent ngayon, may trangkaso kaya hindi nakapasok. Ang sabihin mo, trinangkaso sila ng katamaran at mga hangover. Gusto lang nilang ma-extend yung bakasyon nila porket kakatapos lang ng bagong taon. Alam mo, may punto ka sa sinabi mo na yun eh. Nakakainis nga kasi pinagbakasyon na nga tayo ng 2 araw para masalubong ang bagong taon. Abusado naman yung ibang empleyado. Kaya tayo mga nagtatrabaho ng maayos yung napeperwisyo. Ganun talaga. May mga tao na hindi marunong makisama sa trabaho at sarili lang nila ang iniisip nila. Joan, leche flan nga pala. Binili ko para sa'yo. Ha? Ba't mo naman ako bibilhan ng leche flan? Paborito mo daw kasi to, sabi ni Tracy, yung katrabaho natin na lagi mong kasama. Oo. Favorite ko yan. Dati. Anong ibig mo sabihin? Nagda-diet na kasi ako ngayon kaya hindi na ako kumakain ng leche flan. Kaya thank you. Pero sa'yo na lang yung leche flan na binili mo, Abet. Ano ba yan? Punuan yung mga jeep na dumadaan. Oh, Joan! Nandito ka rin pala sa waiting shed. Nag-overtime ka na naman. Oo. Sayang kasi baka sa mga susunod na linggo hindi na sila magpa-overtime. Alam mo, naisip ko rin yan kasi sisipagin na ulit magtrabaho yung mga kasamahan nating pala absent. Kailangan na nilang pumasok kasi mga wala na silang sasahurin talaga. Ikaw, nag-overtime ka rin ba? Kaya ngayon ka lang nakalabas ng pabrika? Hindi. May May inasikaso lang ako sa loob kanina tapos nung makita kitang lumabas, sumunod na ako. Punuan yung mga jeep ngayon. Sinabi mo pa. Nakakainis na nga kasi nangangalay na ako kakatayo dito tapos nilalamok pa ako. Gusto mo, sabay ka na sa akin pa uwi. Ha? May motor ako, di ba?
Ihatid na kita sa inyo. Ay, naku, hindi na. Ang alam ko malayo yung apartment namin mula sa inyo. Ayos lang yun. Nakamotor naman ako eh. Ay, ayokong maabala ka, kaya wag na, Abet. Sige na, Joan. Kaya mo na akong ihatid ka kaysa magtagal ka pa dito sa waiting shed. Sigurado naman akong may dadaan ng jeep dito, kaya mauna ka nang umuwi, Abet. Huwag mo na akong intindihin. Pero Joan, Ayan, may jeep na oh. Wala masyadong sakay. Sige, Abet ha. Salamat ulit. Ingat ka pa uwi. Bye-bye. Papa Dudut, halos isang taon na akong nagtatrabaho sa pabrika at ramdam ko na may pagtingin talaga sa akin si Abet. Hindi ko lang siya pinapansin kasi ang focus ko noon ay ang pagtatrabaho para sa aking mga anak. Wala na rin naman kasi akong ibang aasahan kung hindi ang sarili ko. Isa pa ay nagbigay ng trauma sa akin ang ginawa ng ex-live-in partner ko na si Ian. Natatakot ako na maulit yon at masaktan lang ang puso ko. Hindi ko naman iniwasan si Abet dahil katrabaho ko siya, pero ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya na wala siyang puwang sa puso ko. Hindi pa kasi ako noon handang magmahal muli. At ng mga panahon na yon, hindi ko alam kung magiging handa pa ba ang puso ko na magmahal ulit sa pangalawang pagkakataon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa kabila ng pagpaparamdam ko kay Abet na hindi ko siya gusto ay naging porsigido pa rin siya sa pagporma sa akin. May time na tinatanong ko siya kung bakit niya ako kinukulit at ang sabi niya, alam ko naman daw dapat ang dahilan. May kaunting kilig akong nararamdaman noon na pilit kong pinipigilan. Ayoko pa kasi talagang pumasok sa relasyon noon pero palaging sinasabi ni Abet na hindi naman niya ako minamadali. Naging mas porsigido at matyaga siya, Papa Dudut. Hanggang sa nauwi na ngayon sa ligawan, unti-unti. Naramdaman kong nagkakagusto na rin ako sa kanya. Ilang buwan pa nga ang lumipas nang sa wakas ay sagutin ko na ang panliligaw niya. Mabait naman kasi talaga siya, lalo na nga nang ipakilala ko siya sa mga anak ko. Hindi nga nagtagal ay nagdesisyon na rin kaming magsama sa isang bahay, Papa Dudut. Abet, ito pa ang kanin, no? Yun oh. Salamat. O, dahan-dahan sa pagsubo. Madami pa yung ulam. Pasensya na. Ang sarap kasi talaga nitong adobo na niluto mo eh. The best! Buti na lang marami kang kanin na sinaing ngayon. Alam ko kasi na mapaparami ka ng kain kasi nga paborito mong iulam yung adobo. Iba kasi kapag ikaw nagluto nito, Joan. Pakiramdam ko, lalo kitang minamahal eh. So, kaya mo lang pala ako minahal kasi masarap ako magluto ng adobo? Ganun Uy, ba? Hindi ah. Kaya kita minamahal kasi masarap lahat ng niluluto mo. Kaya nga, kinulit kitang magsama na tayo sa isang bahay eh. Para araw-araw ko nang natitikman yung mga luto mo. At talagang inamin mo na parang yung masarap na luto ko lang ang habol mo sa akin, ha? Hindi naman siya ganun, pero parang ganun na yun. Grabe ka sa akin, Abet. Joke lang. Sabi ko naman sa'yo dati, di ba? Minahal kita ng walang dahilan. Kaya mamahalin kita ng walang hanggan. Ang bilis bumawi, ha? Oh, ito pa yung kanin. Alam ko naman na gusto mo lang magpalagay nito sa plato mo kaya humihirit ka ng ganyan eh. Naku, ang bilis talagang makaramdam nitong mahal ko eh. John, sa susunod na buwan, open na ulit yung application para sa mga gustong magsundalo. Magpapasa ka na ng application mo? Oo, sana. Kung okay lang sa'yo. Oo naman. Ang tagal mo nang gustong gawin yan, di ba? Ang tagal mo nang gustong maging sundalo. Pangarap ko talaga to, kahit nung bata pa lang ako. Kaya nga hindi kita pipigilan sa gusto mong gawin. Kahit nakakalungkot kasi ilang buwan tayong mawawala ng komunikasyon yan. Yan nga rin ang iniisip ko eh. Ngayon pa lang nalulungkot na ako kapag iniisip kong matagal ko kayong hindi makikita ng mga bata.
Sobrang mamimiss ko sila, lalo na yung panganay mo, si Gerald. Sigurado ako na siya ang unang iiyak kapag nalaman niyang matagal ka mawawala dito sa bahay. Sobrang close sa'yo ng batang yun eh. Mamimiss ko ang kakulitan at kaingayan niya. Mabilis lang yun, Joan. Pagkatapos nun, palagi akong tatawag sa inyo ng mga bata. Sana nga, Abet. Halos 1 taon ka namin hindi makakasama ng mga bata. Para sa inyo din tong gagawin ko. Para sa kinabukasan ng mga bata, kaya konting tiis lang, Joan. Siyempre naman. Kayang-kaya kong magtiis para sa'yo at sa mga bata. Abet, nagre-ring ang cellphone mo. Oo, sandali lang. Papatayin ko. Sino yung tumawag? Bakit hindi mo sinagot? Si Lian lang yun. Dati kong katrabaho. Baka importante yung dahilan kung bakit siya tumatawag. Dapat sinagot mo na. Nako, mas importante pa tong adobo mo kaysa sa tawag niya. Sigurado kasi ako na mangungutang na naman yun sa akin eh. John, may kanin pa ba tayo dyan? Baka pwedeng pahingi pa kasi bitin pa ako dito sa nilagay mo sa plato ko eh. Sige, sandali lang. Kukuha ulit ako sa kaldero. Papa Dudut, iba talaga kapag kinutuban ako. Alam ko na palaging tama o totoo. Napansin ko rin ang mga kakaibang kilos niya. Pagpapalit niya ng password sa cellphone. Yung madalas na pagtambay niya sa banyo, dala ang cellphone niya at kung ano-ano pa. Pero nang mga panahon na yon ay sobrang mahal ko na si Abet. Lalo ko siyang minahal nang makita ko kung paano naging malapit sa kanya ang mga anak ko. Tinuring niya itong parang mga anak na rin niya, Papa Dudut. 2 taon na kaming nagsasama nang magdesisyon si Abet na pasukin ang pagiging sundalo. Sinuportahan ko siya dahil alam ko na matagal na niyang gustong gawin ang bagay na yon. Naalala ko pa yung hirap noon dahil ilang buwan kaming walang communication. Hanggang 1 linggo bago matapos ang training nila ay sobrang excited na talaga ako at nagbibilang na ako ng mga araw. Kaya lang bigla siyang nag-text sa akin at nagulat ako nang sabihin niyang gusto na niyang tapusin ang relasyon namin, Papa Dudut. Abet, buti naman at umuwi ka na. Hindi ako magtatagal. Kukunin ko lang yung ibang gamit ko kaya ako umuwi. Padaan ako. Pupunta lang ako sa kwarto. Sige, sasamahan kita. Abet, gusto mong kumain muna? Di na. May sinaing pa naman ako dyan natira kagabi. Pwede kong isangag saglit tapos ipagluluto kita ng tosino. Busog ako. Kaya huwag ka na mag-abala pa, Joan. Pero di ba ang sabi mo matagal ka nang hindi nakakakain ng masarap na tosino? Kasi matabang yung tosino na binibili nyo dun sa karinderya na kinakainan nyo. Hindi nga ako magtatagal. Kaya huwag mo nang abalahin ang sarili mo. Saan ba yung jacket ko na itim? Ito. Mabilis lang naman akong magluto. Alam mo yan, Abet. Kumain ka muna bago ka umalis para naman... John, hindi mo ba ako narinig? Busog ako! Hindi na ako kakain dito, alis na ako agad. Kaya pwede ba, huwag ka na makulit dyan. Pasensya ka na. Naisip ko lang naman yung mga sinabi mo noon bago ka umuwi. Na sobrang namiss mo yung mga niluluto kong pagkain para sa'yo. Kaya ang sabi ko, di ba, iluluto ko lahat ng paborito mo sa oras na umuwi ka dito sa bahay. Pero hindi nga ako umuwi dito para kumain. Umuwi ako dito para kunin yung mga gamit ko. Asan ba yung isang sapatos ko? Ito, nakita ko na. Aalis ka ba talaga kaagad? Ano pa bang kulang sa mga gamit ko? Baka naman pwedeng hintayin mong makauwi mula sa school yung mga bata. Sobrang namiss ka kasi talaga nila eh. Itong t-shirt na to, iwan ko na lang kasi may t-shirt pa naman ako doon. Abet, saan ba ako nagkulang? Ano bang naging kasalanan ko sa'yo? Joanna, wala kang naging pagkukulang o kasalanan sa akin.
kung wala pala, bakit kailangan mo gawin sa akin to? Bakit kailangan mo akong iwanan? Sinabi ko naman na sa iyo ang dahilan, di ba? Pasensya ka na, pero ayoko na. Hindi na kita mahal at... May mahal ka ng iba? Sino? Yung Leon na palaging tumatawag sa'yo dati? O baka naman ibang babae pa? Ilan ba sila, Abet, ha? Ilan ba silang ipapalit mo sa akin? Aalis na ako. Abet, please naman, baka naman pwede mo pa akong bigyan ng isang pagkakataon, no? Basta mo na lang ba itatapon yung relasyon natin? Ano gusto mong gawin ko? Ayusin natin to. Wala na nga tayong dapat ayusin, Joanne. Hindi man lang ba talaga natin susubukan kahit isang beses pa? Hindi. Kasi alam ko naman kung saan mapupunta to. Alam ko na walang patutunguhan ng relasyon na to. Abet, pakiusap. Nagmamakaawa ako sa'yo. Joanne, huwag kang lumuhod dyan. Tumayo ka. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag ka nang umalis. Huwag mo kami iwan ng mga bata. Mahal kita. Mahal kita at mahal ka na rin ang mga anak ko. Joanne, bitiwan mo nga mga pinti ko, Joanne. Ano ba? Parang awa mo na, Abet. Parang awa mo na. Huwag mo kami iwan. Joanne! Gagawin ko lahat na gusto mo. Kahit ano. Kahit ano, basta huwag ka lang umalis. Basta huwag mo lang kami iwan ng mga anak ko. Abet. Abet, makiusap. Huwag kang umalis. Huwag mo kaming iwan. Papadudot nang umalis si Abet ay nagising din ang mga anak ko at naiyak sila ng sabay-sabay nang sabihin kong umalis na ang tatay Abet nila. Sobrang naawa ko sa mga anak ko kaya hindi natapos doon ang pagmamakaawa ko kay Abet. Kahit na umalis na siya ng bahay ay palagi ko pa rin siyang tinetext at tinatawagan. Hanggang sa tuluyan ko nang hindi na kontak ang number niya at blinak na rin niya ako sa mga social media accounts niya. Iniisip ko noon kung ano ba ang naging malaking kasalanan ko sa mundo. Bakit kailangan kong maranasan ang paulit-ulit na bighating dinaranas ko noon? Sa ngayon po, Papa Dudut, ay mahigit 1 taon na akong single at patuloy na tinataguyod ang mga anak ko. Kahit kailan kasi ay hindi nagbigay ng suporta si Denver sa akin. Kaya wala na akong ibang pwedeng asahan kundi ang sarili ko. Hindi na rin po ako umaasa na makakatakbo pa ako or makakatagpo pa ako ng lalaking tatanggap at magmamahal sa akin. Ang focus ko ngayon ay mataguyod ang buhay ng mga anak ko at mapalaki silang mabuting tao. Dito ko na po tatapusin ang sulat ko at O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Talk to Papa. Magandang umaga po. Hello? Hello po. Ano pangalan mo, pare Koy? Okay lang ba hindi ko nasabihin yung pangalan ko? Sige, kung ganito na lang, si Si Mr. Black na lang. hindi, si Bonnie na lang. Bonnie. Okay, gusto ko yung Bonnie. Bonnie. Parang Bunny. Oo. Hindi palitan natin. Si Drew na lang, Drew. Drew. Ang pogi naman ng Drew. Parang hindi bagay sa Hindi, kanya. anong gusto mo? Red na lang. Sige. Anong Brad ha? Brad, kasama si Papa Market tsaka si Papa Ace. Balita namin, problemado ka daw. Hindi, actually, ano na to, past memories na to when in college talaga. Ano nangyari? Working student kasi ako before. So, nagtatrabaho ako sa school para lang mabayad yung tuition or malibre ako sa tuition fee or any activity. Okay. So, second year college po ako that time and habang nagwawalis po ako sa room na tapos na pong ginamit ng mga estudyante, may lumapit po sa akin na senior high po siya actually, second year. And then, ang sabi niya po sa akin, meron daw po silang activity na which is kailangan mag-interview sila ng mga working students.
And then, yun nga po, sabi ko, sige po, willing po akong magkwento kung ano po yung mga ginagawa ko as a working student. And then, hindi ko po alam na yung girl na po yun, actually, tahimik po siya talaga siya. Nakilala ko rin po siya sa batch nila, which is tahimik na babae. Okay. And then, sabi niya po sa akin, add niya po daw sa Facebook for the other information sa activities nila. So, nakipag-cooperate naman po ako. And then, hindi ko po alam na secret niya na po pala akong crush noon pa man. Nung nakita niya ako. Kanyang, ang pogi mo naman. Grabe! Ay, pero totoo na may kailangang interviewin. Oo. Tunay ba to? O, Opo. gawa-gawa niya lang. Hindi po ako totoo po na interview. Parang pagkakataon na po sa kanya yun. Na, Talaga kung Chance niya. Sabi niya, ako na. Wala. Pinigilan niya lahat ng mga classmate niya. Sabi niya, ako na Opo, makikipag-usap. Ganon. Opo, kasi ang sinabi niya sa akin, ang type niya po daw sa akin yung mata ko. Which is yung singkit daw po. Ay! Akala ko mulaga. Chinito ka! Ganon! Akala ko din bulaga. Hindi. Chinito. And then yun po, after the activity, tapos niyaya niya na ako pong lumabas Taray. after school. Babae ka after dyan, yung out ko po, Okay. ang out ko po talaga sa school is 7 p.m. kasi naglilinis po ako ng mga rooms. Wala naman po talaga akong planong mag-girlfriend nun since talagang prioritize ko is yung school and yung work ko. Pero syempre po, hindi ko naman po napigilan na yung puso ko is na hulog na rin sa kanya after ng mga ginagawa. Hinihintay ka niya? Opo, Tapos kumakain kayo outside, ganon? Opo. Libre ka niya? Pero gabi na po kasi kami nakakapag. Nililibre ka niya? Hindi po, bali happy po kami. Ate. Kasi naiintindihan naman po daw niya yung situation ko na working student, kailangan ko po ng financial. Tapos, ano pa? Ano pang meron? Sa eskwela po kasi sa batch po nila, ang pagkakilala sa kanya, tago ko na lang po sa pangalang Miss Violet kasi paborito niya po kasi is Violet. Okay. Kilala po siya as tahimik talaga na napakabait. Actually, mabait naman talaga siya. Nako, mahirap yung mga matahimik na yan. Mabilis nga talagang nabubuntis yung ganyan. Nakakala mo, tahimik na mabait. hindi makabasag ng pinggan? Yes, tahimik lang kasi sila. Pero grabe, hindi kasi sila pumapalag. parang toad lang. Oo. Sabihin nila, di ba kapag mataray, sabihin nila, ano ba, kiss ka lang kiss. Sabihin nila, ay wag nga. Ganun. Sinabi ko kilala. May mga ganun. Oo, ang bilis na buntis. Kasi hindi pumapalag. Tahimik. Tapos? And then yun po, habang knowing each other pa kami, na nakakwento niya sa akin yung ex niya. Yan. Yung ex niya po kasi is may kotse. Ay! Grabe tong tahimik na to at mabait ha. May jowa. Ang dami naging may mga naging ex. Nakakaloka no. Feeling at saka ko, nag-approach sa lalaki. Nasa loob ang kulo, mga ganyan. Yung pag halimbawa magkasama kayo, patay yung ilaw. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo. Kumbaga parang yung aswang. Hala, bakit? Nalala mo ng buhay. Nako, mga kapuso. Pero, ang importante dito, na-fall sila sa isa't isa. Yes. Alam mo yung babae, I know what I want. True. And I get what I want. Yes. Di ba? Gagawa ko ng way para makuha Feeling ka. ko, iba-iba yung kanyang diskarte para makuha ang lalaki. Kasi itong babae nito, hindi ito mabubuhay ng walang lalaki. Oo. Hindi siya makahinga. Tapos ang sabi niya, itry ko naman yung mga patay gutom. Tapos na ako sa may Sa may kotse at mayaman. True. Gusto ko naman yung mga amoy kanal. For experience lang. Uy, hindi naman amoy Ay, di ba amoy kanal? Amoy amoy books. Bakit naman umi-eksena si ex-jowa? Anong mayroon? Hindi po, yun nga po. Knowing each other pa lang kami, nakwento niya sa akin yung ex niya. And pinakita niya rin sa akin yung picture. And napakwento niya rin na meron daw siyang car. And nung nakita ko yung ex niya, talagang napaisip ako na mahilig nga siya sa singkit. Kasi singkit din po yung ex niya. So parang May lahi ka ba? Chinese, Japanese, Taiwanese, Wala Korean? po.
Wala po. Pure Pinoy po. Siguro yung mga kwan mo, mga... Ninuno. Ninuno. True. Ganyan. Tapos? Nakwento niya po na ganito, nag-rides daw po sila sa ganito, ganyan. Medyo sa part ko po, nanliit ako kasi ito lang po kasi ako. Yan lang po yung... May motor naman po ako. Pero Uy, mas at least parang may motor ka. Oh. Opo, pero mas parang pinagmamalaki niya talaga yung may car. Sino itong si Miss Violet? Opo. So pakiramdam mo hindi ka karapat-dapat para sa kanya. Hindi ko naman po naisip yung gano'n. Nanliit lang po ako sa sarili ko na ito pa lang po kasi ako. Hindi ko pa... Siya naman yung lalapit-lapit sa'yo, di ba? Tapos biglang ganyan, nung na-fall ka na, biglang... Hindi po, parang nakwento niya lang po. Pero mas napag-usapan binibida niya? niya kasi yung gano'n. Parang proud siya. Tapos sa'yo, Opo ba? anong pwedeng ibida sa'yo? Singkit. Singkit. Singkit din yung Tsaka ex. masipag. Masipag. Bida. Madiskarte. True. May pangarap sa buhay. Yes. At saka singkit. Oo. Yeah, yun. Sa palagay mo, if ever, ikaw ay, halimbawa, ibibida ka niya, ikukwento ka niya sa ibang tao. Paano mo gustong i-address ka? Hindi ko po alam sa kanya kasi hindi ko pa naman po naranasang ibinida niya ako. Ay! Ang sakit nun! Uy! Parang puno ng hinaing. Oo, hindi ko pa naman po naranasan ibinida niya ako. Ay, parang nagde-demand ka, parang gusto ko marinig din ganito. Oo. Ganito ako, pero hindi. Hindi nangyari. Tapos? And then yun po, after ng getting know to each other, ang gusto niya maging kami na. Pero sabi ko, idaan ko sa tamang proseso, sabi ko. Liligawan kita. Arte mo, ha? Arte mo? Arte mo nga. Ano liligawan pa? Ito na Kumbaga yung ano to? Palay na. Palay na. Ano malapit? Hindi, ang gusto ko ay ikuhan. Ano? Corn. Ano yung corn Yung Tagalog? corn na- Mais. mais na. Ang lumalapit sa Yan. tao. Sa tao. Bakit may pag ganun-ganun ka pa? Naliligawan mo pa. Ito na Ito nang kakagatin mo na lang. Pero halos 1 month lang din po, sinagot niya na rin kasi ako. Arte-arte nyo. Tapos yun din naman yun. Nasa tamang proseso nga naman. True. Para hindi basta na nakuha na ganito. Diba? Tapos? Opo, nung naging kami na after 2 months nun, ayun po, nag-visit, pumupunta-punta na po siya sa bahay namin. Pinakilala ko po siya sa family ko. Taray. And then, siya po kasi yung first girlfriend ko. Siya yung magiging una sa lahat. Ay! Opo. Ay! Kinakabahan ka Iba ba? yung tawa niya, oh. Kinakabahan ka ba na siya yung una sa lahat? Oo, Gadyo. nakakakaba yun. Oo, parang ano ba yung gagawin ko? Oo. Kailangan ko mag-research muna. True. Ganito ba? Swak. parang ini-explore mo yung lahat ng bagay. Siya yung Oo, una. Tama true. ba yung ginagawa ko? Magiging masaya ba siya? True. Tapos? Ayun po, dahil na napapadalas yung pagpunta niya sa bahay. Gabi po kasi yun, ay natutulog po siya sa amin. Ay! Hi! Sinasabi ko sa iyo, Bakit ha? naman natutulog sa inyo? Kapag inoras po kasi hindi ko na siya mahatid dahil may curfew po kasi sa amin. Feeling ko, Arte-arte nyo? pinapaabot mo talaga ng gabi. Sinasadya nyo yan. Para hindi makaalis. Kunwari. Nilalatag mo na, ha? Nakalatag na ang banig. Hindi, nilalatag niya na gentleman talaga siya. Dahil natin sa proseso, liligawan kita. Oo, Tapos, ayun na. Tapos pag nag-visit sa bahay, inaabot lagi ng gabi. Parang wala siyang kasalanan, ha? Ano yan, nagtatabi kayo? Opo, magkatabi po kami. Kayo lang sa kwarta? Opo, kami lang. Kaya. Pa kayo nagtatabi. Maiyay. Patay ba ang ilaw? Opo, balik siya po kasi talaga yung first ko. Hey! Saan? Yan na po, alam niyo na po yan. Hindi ko alam. Hala! Talaga? So, ganun? Paano yan? Opo, hindi ko rin po expect kasi mahal na mahal ko na rin po kasi siya that time. Patay Since ka. siya yung ka dyan. first girlfriend. Brad, sinasabi ko sa iyo, ibinigay mo agad ng bataan. Oo. Hindi ka man lang nag-isip. Oo. Kasi may dapat mga dinaan mo sa tamang proseso. Oo, may Di mga ba gan- mahilig ka doon? may mga ganyang babae Oo.
na kasi liligawan lang tayo mga lalaki. Oo. Tapos, Pagkatapos pag nakuha na nila, wala na. Di ka talaga nag-isip. Dapat medyo Yes. kinuhan mo muna, itinago mo muna. Ay nako, wala kang isip. Oh, Charot, paano yan? Nung And then, nung 3 months po, actually, binibigay niya sa akin yung Facebook account niya. Oo. Hindi ko lang po talaga ino-open kasi siyempre tiwala ko po sa kanya. Oh. Ganun din po ako sa kanya. Binibigay ko rin po yung... yun nga po. And then, Nakapalit na ng mga one account. time nung naligo po siya sa amin, yung na-curious lang ako sa cellphone niya. Oh. Kung ano po yung mga laman, ano po yung sa contain ng cellphone niya. Oh. Ayun po, binuksan ko po yung gallery niya. Tapos, hindi ko naman po alam na na mahilig siya mag-save ng mga video na... Teka, Hoy! Hoy! Kinakabahan ako dito, ha? Video nyo? Hindi po nga Like video. yung I mean, mga video nyo habang namamasyal, ganyan. Masyadong ano Ano video? Anong video? video po na dinadownload sa, alam niyo na po, adult site. Ay! Porno! Yan po, ang dami po na Teka lang, nakita ko sa... sinearch mo talaga ng mga downloaded to, hindi ba? Siya yung Oo. nandun sa video. Hindi po. Ha? Bali siya na rin po kasi lahat nagturo sa akin kung paano yung ganito, paano yung ganyan. Oh. Ay. Ano po siya, hindi ko lang po sinasabing expert. Marunong po siya. Nako. Kumbaga, Oo. anong tawag doon? Parang ano Expert, siya? parang ganun. Mahilig. May... Kaya naman expert, alam mo kasi, lahat ng bagay, kailangan mo ng training, research. Oo. Baka naman inaalam lang din. Oo. Pinag-aaralan yan eh. At saka syempre, kung ikaw wala kang alam, kailangan isa sa inyo may alam. Kumbaga, bihasa! Grabe yung bihas. Parang ang daming napagdaanan. Di ba? Kumbaga, well-experienced. Oo. Eh kaya naman pala, meron siyang... Kodigo. cheating! Nako mga kapuso. Oh, Brad. Hello po. Pati ba naman paghalik, itinuro din sa'yo? Oo. Hindi po. Marunong ka na umalik. Marunong ka. Basta ka nagsanay. Hindi, napapanood ko lang po. Napanood mo. Ala, ikaw din pala. Nanonood ka din pala eh. Oh. Hindi, napapanood ko sa mga drama, ganyan. Okay. Pero, magaling bang magturo? Actually po, magaling talaga siya nung tinuruan niya ako. Ay! Kung sinabi niya po sa akin kung paano daw hindi mabubuntis ganito, ganyan. May mga ganun ba? So kung talaga alam na niya. Oo. Ginagawa mo naman. Yun po yung ginawa ko rin. Okay. Natuto ka naman, natuto. No po. Kasi ganun mo malalaman kung magaling yung mentor. Yes, kapag yung natuto ka. estudyante natuto Halos at naging bihasa. Ala. Okay. So ngayon, nung nakita mo na may mga video pala siyang dina-download, anong naramdaman mo? Nagtaka lang po ako. Siyempre, karaniwan po kasi lalaki naman po yung ganyan eh. Dahil siya babaeng tao, diba? Tapos ganun po yung... And then sinabi niya rin, nung tinanong ko po sa kanya, sinabi niya na rin po na yun nga, na nagda-download nga siya ng ganyan. Anong mahilig po siya sa yung babae sa babae. Yun po yung... Hala ka. Ang agoy. Yun po yung mga video na naka-download sa cellphone niya. At pinanood mo. Hindi ba medyo weird on your side na jowa? Opo, parang na-weirdoan po ako na... Kasi ang sabi niya po sa akin, mas na-aaros daw sa ganun. Naku. So paano yan? Pero yun nga po, dahil nag-usap naman po kami, tumagal pa po kami ng halos 5 months. 5 months. Opo. And di ba, 3 months po yung natuklasan ko po yung ganyan. Nung 4 months po kami, kinalkal ko po kasi yung cellphone niya. Ikaw kasi kalkal ka ng kalkal. Di ba? Tapos? Ayun po, nabanggit ko po sa inyo na hindi naman po talaga ako nagbubukas ng Facebook. Hindi ko naman Facebook. One time hindi niya po pinapalitan yung password niya. And hindi niya alam na binubuksan ko na yung Facebook niya. Nakita ko po na ka-chat niya yung ex niya. Na yun nga yung may car. And then, ang pagbungad po sa akin, nung pag-pop up po ng messenger, ang sabi niya po ng ex niya sa akin, ang sarap mo pa rin, sabi niya sa akin. Ay, sa kanya.
Hala siya! Kwan ba ito? Ulam ba ito? Masarap magluto? Bakit ganun naman ang mga usapan nila? Ay, naku! Oh, sige, basahin mo paano pa mga usapan nila doon. Ang una ko pong pagtataka kasi, dati kapag lumalabas po kami, kahit nagsiselfone siya, hindi siya lumalayo sa akin. Yun po yung napapansin ko sa kanya. Oh. Pero yung mga nakaraang paglabas namin, lumalayo po talaga siya pag nilalabas niya po yung cellphone. So nagtaka na po ako doon. Oh. And then yun, doon po na-check yung phone niya. At yun po, na bumunga sa akin yung ganun yung conversation nila. Nagkikita pa rin pala sila, sinusundo siya nung lalaki. Hala Since may car siya. naman po talaga yung lalaki. Oh. And then yun po, kinumport ako po siya, umamin naman po siya na yun nga, nag-uusap pa rin sila at nagkikita at pumupunta rin po siya sa bahay ng lalaki. Anong sabi niya? Yun po, na humingi ng sorry tapos second chance, Second na chance. ganito ba, babamuhin niya daw, hindi niya daw, iiwasan niya na daw po yun. Oh, Actually, dahil mahal na mahal ko siya, since siya yung first girlfriend ko, siya yung pinakauna ko. Kaya doon na po ako sobrang napamahal sa kanya. Nako! Parang ganito yung nangyari dyan. Violet? Ano tong nababasa ko sa cellphone mo? Totoo yan. Nakikita pa rin kasi kami hanggang ngayon. Violet! Magjowa na tayo! Girlfriend kita, boyfriend mo ako! Bakit kailangang magkita pa kayo ng ex mo? Sorry. So, hindi ko na uulitin. Hindi ko na talaga uulitin. At yun lang yun, Violet! Ano tong masarap na sinasabi niya? Don't tell me na may nangyayari sa inyo ng ex mo! Akin na nga yung cellphone ko. Ibalik mo yan sa akin! Sagutin mo ang tinatanong ko sa'yo! Oo nga, meron. Meron? Sorry. Sorry, ganun lang yung Violet! Hindi ko na nga uulitin. Mahal kita, Violet! Ikaw yung unang lahat sa akin. Ginagawa ko naman yung lahat sa'yo, pero bakit ganito? Hindi ko naman sinasadya eh. Sorry na nga. O sige, papatawarin kita, basta mamaya. Ano? Alam mo na. Mamaya, ha? Sige, sabay tayong kumain. Brad, Hello po. parang nararamdaman namin yung bigat na nararamdaman mo, ah. Parang laki, parang nagamit ka lang dito, ah. Pero, so anong sumunod na nangyari? Ayun po. Tinatawag ko naman po siya, pero hindi ko na po may balik yung dati. Oh. Like konting may mag-chat sa kanya na natatakot na ako. Obsessed ka Na na? baka, opo, parang, Oo. Naku. parang na-trauma na sa nangyari dahil nung nakita ko po kasi yung chat, talagang umiyak na ako ng sobra. And then yung inamin niya, talagang naghagulgol na ako ng iyak. Kasi siya yung first ko, sa kanya siya rin yung first ko na pinakilala sa parents ko. And then siya rin yung first na magganyan sa akin. Na hindi ko naman expect kasi pinagkatiwalaan ko siya. Oh. Na ganun na gagawin niya. Ganyan talaga mga babae. Oo. Grabe. Pabigat. Charot! Sakit. Diba? Gamit na gamit ka dito, ah. Kawawa ka naman. Ay, so anong plano? Hindi ko man po mabigay sa kanya yung mga dapat mga best talagang yung luho niya or anything na needs niya. Yung sa puntong paraang kaya ko naman po ginagawa ko, mapasaya ko lang siya. Tapos, ito ba ay Ayan po. magkakaroon tayo ng problema later on? Hanggang lumipas ulit po yung isang buwan, naulit po kasi ulit yung ginawa niya. Ay! Nagkita na naman! Opo, pero hindi na po sa chat. Nakita ko na po actual. Ay! Sinundan mo? Hala! Opo, yung one time po kasi umuwi na kami ng school, hinatid ko po siya sa kanto nila. Nagpapababa po siya sa kanto nila. Which is hindi naman niya pinapagawa sa akin dati. Talagang sa bahay nila. Oh. Sabi niya may kikitain daw siya na friend niya. And then po, sa kanto nila, may madilim po kasing eskinita doon. So pumasok po ako doon para lang abangan. Kasi nag-aabang po siya. And then sumakay po siya sa trike. Tapos bandang mga medyo malayo lang ng
ay siguro 1 kilometers. Nagbumaba po siya doon, nasundan ko po. Hindi niya po ako nanotice. Tapos, And then yun po, nakita ko yung kotse nung ex niya. Yun po, sumakay po siya doon, and then hindi ko na po alam saan sila pumunta. Ay, Kasi nakamotor ka. Dapat sinundan mo. Hindi po, nanguna na po kasi yung ano ko, yung iyak ko nun eh. Yung iyak ko, hindi ko na po talaga na, hanggang sa pag sinachat ko po siya, hindi man siya nag-reply that time. Kasi kasama niya po siguro yung, Oy. kasama niya talaga. Ay, kilala mo yung girlfriend mo. alam mo na ako, Oo. anong ginagawa nila kumakain sila. Yeah, Feeling ko lugaw. lugaw. Lugaw na special. Talaga. Feeling ko corn dog. Masarap din. Corn dog. Yeah. Oh, so ngayon, ay paano na yan? Talagang... Yun po, ang dami nang pumapasok sa isip ko na baka ganito, ganyan, dahil magkasama nga sila na hindi ko alam nasaan. Oh, That time, iyak ulit ako ng iyak. oh, Yun lang po kasi yung magagawa ko eh. Wala naman po akong ibang magagawa, kundi yun lang. oh. And then nung kinabukasan po, nag-isip na talaga ako na siguro i-give up ko na. Kasi mauulit at mauulit lang yung gagawin niya sa akin. Nako, parang ganito yung nangyari. Violet! Violet, sumagot ka! Kinakausap kita! Ano nga? Nasaan ka kagabi? Sinong kasama mo? Nandun ako sa bahay ng friend ko. Sinong friend mo? Si Angelina. Huwag mo kong pinaglololoko. Nakita kita na sumakay ka sa kotse nung ex-jowa mo! Ano bang sinasabi mo? Hindi totoo yan. Bilog ng ulo ko, Violet. Huwag mo nang bilugin pa. Ano? Nangatig ka na naman, ano? May nangyari na naman sa inyo, no? Nagbakamot ka na naman, ano? Oo! May nangyari sa amin! Masaya ka na? Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya, Violet. Kababugyan na to. Pagod na akong umintindi sa'yo. Ayoko na. Niloloko ko lang ang sarili ko. Dahil kahit anong pagmamahal ang ibigay ko sa'yo, yung kakatihan mo, wala na akong magagawa. Wala na. Wala na, Violet. Oh, sige. Maghiwalay na tayo. Ganun lang yun sa'yo. Tapos na tayo. Oo. Ganun kadali. Brad. Hello po. So, Brad, ano? Nung nagsabi ka na ayaw mo na, umayaw na ba siya? Paano ba? Yung una po, tinanong ko muna siya na yun nga. And umamin naman siya na ulit. And sinabi ko, tama na siguro yung pangalawa. Kasi sa totoo lang, hindi na rin naman ako makatulog kapag may nagchat sa'yo. Talagang yung trauma, iba na po kasi yung instinct ko, iba na yung At saka alam mo overthink yun, ko. yung alam mo naman na, yung totoo, pero kapag narinig mo sa kanya, na sinabi niya yung totoo, yun yung Opo, ang pinakasakit. yun ang talagang Yung pabagsak talaga yung luha mo, nung narinig mo sa, oo, totoo. Ah. Ouch. Anyway. Tapos? ang pinaka nakakaya po kasi doon, nag-usap kami dahil nasira po yung motor ko. Sa jeep ko, talagang umiyak ako sa jeep. Nakita po ng mga katabi naming pasahero. Lusyo! Pero hindi ko po siya tinanong about doon kasi kasama ko siya habang naisip ko po yung ginawa nila kagabi. Nakita po yung mga pasahero, siyempre nakakahiya po na lumuluha talaga ako. And then yung pagbaba namin, doon sa sa bench po, doon ko na po siya tinanong. And inamin niya una dinideny niya pa na kasama niya lang po yung best friend niya, ganyan. Pero sabi ko, nakita ko kung saan kanya pinick up, saan kanya, kung anong oras umandar yung kotse. Sinabi ko po sa kanya buong detalye. Nasabi ko, nasa likod niyo lang ako. And then yun po, ang sabi ko,
Humingi pa siya talaga ng isang chance. Ang sabi niya, hindi niya na daw gagawin. Mm-mm. Ang sabi ko, tama na siguro yung una at pangalawang nangyari na to. Kasi nakakapagod, sabi ko sa kanya. Yung gabi-gabi, nag-iisip ka kung gagawin mo ba ulit, kung dapat bang pagkatiwalaan kita ulit, kung totoo pa ba yung mga sinasabi mo sa akin, kung totoo pa ba yung I love you mo sa akin. Yun kasi yun eh. Nawala na yung tiwala mo sa kanya. At saka, Kahit po, pag kahit halimbawa, ano, magkatabi kayo, Oo, parang maiisip mo na, ganito din kayo yung ginawa nila. tsaka sino kayang iniisip niyang kasama niya? Ako pa ba? No. Diba yun eh. Lalasunin ka kasi ng mga sobrang dami mong iniisip na mga bagay na kahit katabi mo siya, parang alin dito yung katotohanan? Alin dito yung kasinungalingan? Wala na. Diba Brad? opo. Hindi ko na po talaga alam kung ano yung totoo sa sinasabi niya. Dahil sa ilang beses na naman yata siya sinungaling sa akin sa loob ng 5 months na yon. Ang hirap na magtiwala sa ginawang winasak ka. Binuo ka pagkatapos winasak, no? Ang galing mo. Tinuruan. 'Di ba? Kung anong meron ka ngayon, kung gaano ka kagaling ngayon dahil sa kanya. 'Di ba? Pagkatapos hindi ka inihanda Oo. sa ganitong mga bagay. 'Di ba? Na doon sa paalam, Na sa mauuwi sakit. pala sa wala ang lahat ng ito. So ibig sabihin talagang relasyon hindi lang puro sarap at saya. Oo. Meron din palang mga ganitong sakit. Taro. Naku, hindi tayo ready doon sa sakit na dulot nung tao na binuo tayo. Mm-mm. No, Brad? Opo. Oh. Bali yun nga po, naghihingi pa siya ng chance. Hanggang sa paghiwalay namin, nag-chat pa rin siya, sabi niya, please give me another chance. Hanggang 3 araw po yata siya nangungulit sa akin, and hindi ko na po talaga siya hindi ko po sinisin yung message niya. Actually, nag-notify lang sa cellphone ko. Baka Hanggang sa eskwela po, sinusundan niya pa rin ako. Talagang ayoko na po. Baka naman pag nahalikan And then, ka, bigay ka, maruko ka. Nung one time po na nag-chat ulit siya, na-open ko, accidentally na-open ko. Ang sabi niya sa akin, magkita kami kahit isang beses pa daw na meron na mangyari sa amin. Kahit yun na lang daw po yung gawin namin, sabi niya. Yun yung kanyang ibabarter, no? Magkita tayo. Kahit last na to, may mangyari lang sa atin. Pagkatapos, mag-decide ka after. Kasi yun yung alas niya eh. Di ba? Grabe. Tapos ang sinabi ko po sa kanya, alam ko na yan, sabi ko. Ay, ano naman yun? Ano naman? Di ba, ang sabi ko kasi sa kanya, ang tawag ko po sa kanya is Ben. He? Sabi ko, Ben, marupok ako, sabi ko. Lalo na pag sa'yo. Oh. Kung gagawin ulit natin yan, tapos hingi ka ng tawad sa harapan ko. Nakapatawad kita. Ulit na naman, babalik na naman ako sa'yo, sabi ko sa kanya. Oh. Kaya pinulit ko na po na hindi kami nagkita. Oh, sayang. Sayang. Kaya sa eskwela po, Oh. hanggang nakagraduate na po ako, yun. Pumunta rin naman po siya sa graduation ko. Oh. Pero hindi ko na rin po masyadong in-entertain kasi masakit pa talaga yung ginawa niya talaga. Yun talaga yung pinakamasakit. Oh. Pero hanggang ngayon, gumagawa pa rin siya ng paraan para mapatawad mo siya? Hindi po, actually years na rin po kasi yung lumipas nung gumraduate na ako. Siguro po lesson talaga sa akin yung na dumating siya. Lesson din naman po yung pagmamadali sa relationship. Na kahit hindi mo expect na darating tong tao na to, dahil naging kayo agad, ang bilis mawala. If ever, like for how many years, and then nagkita uli kayo? Oh. Meron po akong balita sa kanya na nagkaroon na siya ng isang anak. Doon nga sa ex niya. Okay. Ooh. Tapos naghiwalay din po sila. Tapos sinat niya po ako, sabi niya magkita kami. Ang sabi ko, God bless na lang sa'yo saka sa anak mo. Sabi ko, alagaan mo mabuting anak mo. Mag-focus ka, sabi ko sa kanya. Oh. Okay. Ngayon po nagtatrabaho siya sa factory. And then ako naman po dahil nakagraduate ako, nagtatrabaho po ako ngayon dito sa NAIA Airport sa Clark. Supervisor po ako. Oy! Opo. So ibig sabihin, hindi na motor yung pinapatakbo mo ngayon, eroplano na? Ay! Ha?
Hindi po. Hindi, nasa terminal lang siya, Pops. Hindi Ha? siya piloto po. Akala ko kasi piloto eh. Grabe siya. Oh. Minamalis ko lang po yung sa catering. Ah, Catering ng mga plane. Pero at least malapit sa aeroplano. Oo. Opo, opo. Oh, anong say ng ating mga bida-bida? Tama ba yung desisyon niya na hindi na makapagbalikan? Oo. Tama ba ang desisyon niya na iwan na lang itong si Violet? Hala? Nako, mga kapuso, ano ang masasabi nyo? Comment ha, Barangay Alas 971 FB page. Okay lang ba o tama ba ang kanyang ginawa? Yan. Nako, ang sabi dito, Papa Marky, Papa Ace, ganyan talaga. Minsan, tuturuan tayo ng tadhana. Ay, Oh. nako sabi ni Ruby, agoy, ang talap-talap. Hala! Grabe ang talap-talap! Oh, ano pag sabi dyan? Tilapia. Oo. Eto, hanap-hanap na lang ng iba, madami naman dyan, tingin-tingin lang. Ay, nako. Oh, sabi naman ni Angel, agoy, napakagwapo ni Kuya. Akin ka na lang. Ah, Mas mapapaganda ang buhay mo. okay lang yan, nasaktan ka, basta sa akin ang bagsak mo. Ay! Ako pinagkakaguluhan na po, oh. Hala Para siya. siyang kuwan, oh, nasa Korean novela. Ang mga datingan, oh. Oo nga. At saka ito mga kapuso, hindi na to Mr. Pang turuan. Oo. Marunong Marunong na. na. Oh, sabi ni Myla, ala, ang igop, agoy. Hala. Wala na po silang pakialam doon sa pwedeng i-comment kung mapapaganda ba buhay niya. Si Cheryl. Oh. Okay lang yan, at least natuto tayo. Ah. Ay, loko. Eto, okay lang yan para kay caller. Madaming maghahabol ngayon sa'yo. Ay. Oh. Nako, ang sabi ni Kuwan, Mm. pink apple. Pink apple? Kasi violet, baka mahilig to sa Kuwan eh. Sa kulay. Sabi ni pink apple, sure ka ba na naituro na lahat sa'yo ng ex mo? Kasi ako, for sure, marami pa akong ituturo sa'yo. Ala! Ano kaya yun? Hoy, Fatima. Mm. Alam mo, sabi ni Fatima, oy, ako na lang. Ah. Ibabaong kita. Nakakatakot! Nakakatakot itong mga to. Ginamit ka lang, Brad, sabi ni Tarok. Ah, ito naman. Ikaw nandyan sa mga airplane. Mm. Ako naman, mahilig sumakay. Sa airplane? Sa helicopter daw. Kasi nasa kuwan siya, airport. Ito talaga si Nessa, sari-sari na. Ay, Para mo naman makarelate, siguro, syempre, nasa airport eh. True. Ano pang sabi dyan? Eto, Papa Marky, Papa Ace, ganyan po talaga ang buhay. Minsan patitikim ng kaligayahan. Yan. Oh. Wala siya. Nako, sinasabi ko sa inyo, oh. Hindi mo na kesyo pumunta ka ng Korea. Sa kanya pa lang, oh, parang kuha na, oh. Parang kimchi na. Oh, kimchi. Di ba mga Korean? Kimchi. Oo, mahilig Oh. din naman. Oh. Eto, asa na? Hindi ko naabutan. Putek, tumayo pa ako sa nilalaban ko. Sabi ni Grace. Oh, sabi dito ni Siman Loloco, tama ang ginawa mo. Wala nang third chance kasi lagi na lang gagawin sa'yo yan. Ala. Paulit-ulit na lang. Ay, oh. Ay, grabe. Grabe yung comment. Ganun talaga. Pangkama lang kasi yung ex mo. Mahasim siya. Sabi ni Charlie. Kasi grabe. Parkoy, pag-usapan natin yun kasi tayo, alam natin yung pangseryosohan at alam natin yung pangkama lang. Oo, tsaka nakita mo naman sa attitude niya. Oh. Gusto mo ba? Diba? na mabubuhay kang pagod. Oh? Bakit? Kasi mahilig. Parang Oo, tsaka ito na, mahilig na hindi pa marunong makontento sa isa. alam mo That yung, is so bad. tingnan mo ha, ito concern lang ako dito kay Brad. Oo. Kasi akalain mo supervisor ng airlines. Yes. Di ba pagkatapos pagod yan? Oo. Di ba? True. Siya kasi yung kuwan, nagpapaikot ng propeller. Tsaka mahirap nito. Oh, Diba, pagod ka galing sa trabaho. Tapos, Uuwi ka. Siyempre, wala nang maghahanap ng iba yan. Doon sa hindi pagod. hala ko, galing sa trabaho. Kasi uwi pa. Papagodin. Hindi na nga siya makakakilos. Ako, kawawa Lupay-pay. naman. Oo. Gusto mo ba? Ikaw Agul. si Brad Lupay-pay. Gusto mo ba idagdagin sa pangalo? Brad, Oo. supervisor / Lupay-pay.
Alam ko kanya, ipilyedo niya. No? Oo. Brad Lupaypay. Kanya niya parang Oo. yung kanya, ano mo ipilyedo niya? Pudpud. Brad Lupaypay. Pudpud. Kawawa naman. Diba? Ay, mo, tingnan anggulo, kawawa si Brad. Tsaka hindi maganda. At least nalaman mo agad yung ugali niya. Oh. Tsaka wala namang masama kung isusuko kasi hindi din naman naging maganda yung simula. Yan. Diba? Alam mo na, siya Hindi una magandang simula, hello! Hindi ako nagandaan sa simula. Ah? Kasi yung babae, Oh. diba, garapalan ng muka. Diba? Gusto mo ba na yung babae talaga ang lalapit So, anong sa'yo? parte lang doon yung maganda? Yung ano lang. At least may natutunan siya. Kasi yung una, Yun, pangit. whereas hindi na. Unang Oo. parte pangit, tapos I yung don't panghuli. Like, yeah, I really Yung don't panghuli, like. mas pangit. Oo. So, anong yung gitna pina- lang. Oh, siya, mga kapuso. Tingnan natin kung anong gusto bang sabihin ni Brad ito sa kwento na ito. Matapos siyang masaktan, may natutunan ba siya? Matatag na ba siya? Nako, syempre ang ating bida, at least kahit pa paano, kaya ko naman pala nang wala siya. Naging mas Yes, yun ang maayos importante. ang takbo ng buhay ko nang wala siya. Mga kapuso, ibalik natin ating bida. Nawala Ay, po. Ganun talaga pagdadaanan. Diba? Hindi naman agad-agad. Mangilan-ngilan lang, siguro mga 2% lang yung nakilala mo isang beses tapos kayo na forever. Hindi, walang ganun. Yung unang-una mo, siya Sabi na yung nga- panghuli mo. Sabi nga doon sa pag-aaral na nabasa ko, 7 beses kang magmamahal at mararamdaman mo yung true love. 7 pa? Nakailang ka na? 2 pala. Ano pa lang? 2 pa. 5 pa. 5 pa? 5 pa. Naku po, kalbaryo yata. Sinong beses ako masasaktan? Oo, Ganda siya. Ito, nakaisa na. Hirap. Nakaisa na si Brad. Oo. Pero Good sulit luck. naman yung isang yun. Kumbaga, ang dami niyang lesson na natutunan, ha? Agad-agad, no? Isa pa lang. Diba? Hello, Brad! Hello po. Brad, Wala. Pinagkaguluhan ka na dito. So yan, ang dami na nakaabang sa'yo, ha? Doon sa magla-like, ha? At pumunta ka sa TikTok ko, ang dami nag-comment doon. At saka nag-heart. Yes. Pumili ka doon sa nag-heart nang pwede mo ipalit yan sa puso mo. True. Anong Sige po, nasa Kung nasa marunong, work po kasi ako. kung marunong ka na daw, may magpapaturo daw sa'yo. May nag-message sa akin. At saka, kwan daw, meron daw na, sure ka ba na natutunan mo lahat? Ito sabi dito. May nagsabi din kasi Papa na, Ace, Ito. baka may mga bagay kang hindi na ituro sa'yo. Oo. Kaya siya daw siya. magtuturo. Ito naman, Ang sabi dyan, baka marunong na siya, papaturo ako. Alam mo kumbaga- sino nag-message? Sino? Papa Ace. pipila ka din? Pipila din si Papa Ace sa'yo. Oh, for sure. Iba naman yung ituturo mo. Open ka ba sa ganon? Ha? Okay lang sa'yo? Okay. Ha? Brad? Hindi ko po alam sasabihin ko. Siya, Brad. Sige po. At least, Maraming salamat. ang maganda kasi dito, ganyan talaga, tinuturuan tayo ng buhay. Pero Totoo. ikaw sa lahat ng aming nakausap, ikaw yung pinakaswerte at ang daming natutunan. Yes, kahit nasaktan ka. Diba? yung swerte mo. Diba? Kahit na nasaktan ka. Ikaw Wala, hindi ka naman masyadong nag-effort Oo. Siya lumapit sa'yo Oh, Oh. di ba? Tapos yun nga lang, ang masakit lang sa part mo is nahulog ka sa kanya. Yan. Diba? Siguro kasi naturuan ka nga niya at na-enjoy mo. At saka siguro mabuting tao din naman siguro nung una. Kaso nga lang hindi niya kayang magstay sa isa lang. Ay. So hindi naman pwede na dalawa kayo. Oh, 'Di ba? hindi siya pamayag. Oo. Tingnan mo, yung napinili din doon, iniwan din. Mm-mm. Di ba kung ikaw ay nakontento na lang sa lahat, di ito ang asawa mo ngayon, may pamilya kayo, happy kayo. Di ba? 8 na anak mo. Ang dami. Okay lang, kaya nito Oo nga. Magandang trabaho So anong gusto mong sabihin sa ating mga bida-bida na nakatutok sa atin ngayon? Sa akin po, para sa akin sa kapwa ko lalaki, ayun po, huwag niyo pong bibigay lahat. Dali magtira kayo ng para sa inyo, ng para sa iyo, para sa sarili natin. Kasi ang hirap talagang ibigay lahat. Tapos, may isip mo lahat pag nakagawa siya ng pagkakamali, parang gusto mong isumbat. Pero di ba ang pagmamahal hindi naman ganun. Kaya yun lang naman para sa akin.
Hindi lang sa lalaki, ganoon din naman sa babae. Mm. Yun lang po. Ay, Dihado talaga tayo dito. No? halimbawa, nakikinig ngayon si ex-jowa mo. Anong gusto si Violet? Anong gusto mong sabihin sa kanya? Ayun, kagaya ko po ng huling sinabi ko sa kanya, mag-focus muna siya sa anak niya kasi maliit pa naman. Baby pa kasi. And sana baguhin niya yung na nakasanayan niya. Alam ko naman na hindi ko pa siya talaga kilala dahil hindi pa naman kami nag-live-in or nagsama talaga. Naging mag-boyfriend-girlfriend lang kami. Yun lang po. Mag-ingat lang po siya lagi. And kung magkikita man ulit kami, siyempre kakargahin ko yung anak niya. At kung sino man po yung nakabuntis sa kanya, nga pala kilala ko yung ex niya. Be a responsible man. Hindi biro yung magkaroon kayo ng responsibility sa bata. Kasi mahirap din naman maging single mom. Tama. Tunay, kawawa naman. Iniwan. Anong kakargahin mo yung bata? Yung nanay. Baka kargahin mo yung nanay, ha? Ikaw talaga. Kilala ka namin. Marupo ka din. O siya, maraming salamat, Brad. Mabuhay ka! Salamat po. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1